Welcome back to our YouTube channel. For today's video guys, pang part 2 na ito ng unboxing natin sa dun sa napanalunan ko sa Lazada na giveaways. So ito yung pangalawang parcel guys. So buksan na natin para naman ito sa, kung naalala nyo, yung first na unboxing ko is para dun sa sarili ko. Bali itong Maybelline, ito yan guys, yan Maybelline Matte Ink, Super Stay Matte Ink. So ito naman yung para sa aking anak at sa aking partners. Kaya buksan na natin. So sanitize na namin ito guys pagkadating kasi nga for safety. So ayan, hayaan natin na siya yung mag-open. So let's do the honor. Let her do the honor. Let her do the honor. Excited? Excited. Matagal niya yung gusto yan guys. Kaya ayan na. Thank you so much Lazada. Lazada. Thank you, thank you. Pakita. Wow! Ayan. Wow, gusto ko na rin lo. May bubble wrap siya guys. Sobrang sarap. Ito. Wala siyang box. Wala siyang Pero okay lang. Sana walang defect. tama. Tingnan natin. Namdama, dala. Ayan. Thank you po, Mama. Thank you, Lazada. Thank you ka din kay Lazada. Thank you po, Lazada. Ayan. So, ito yung napili ng partner ko, guys, para sa kanya. Sa kanya. Ito yung napili ng dada ko. So, may ano pa siya. Dapat sida! So, from Skimmy siya, guys. From overseas. So, umabot siya ng hindi ko matandaan, guys. In-order ko siya Lazada app. hindi ko makita dito. Pero ilagay ko dyan sa screen, guys, kung kailan ko siya in-order. Tapos kung ilang days yung inantay ko. In-order ko siya February 12. Tapos, dumating siya February 27. Pwede naman siya skip dari, oh. Ayun. Adjust. So, ayan. Pwede siyang umilaw. Ayan. Ilaw siya, guys. Ayan. Sobrang Yan ganda. sa kanya. Sa'yo ka po. Wait, lagyan natin. Lila. Maganda ito guys kasi waterproof siya. Tapos, mura lang din siya. Pero sobrang ganda sa kamay. Kasi Matagal na niyang gusto magkarelo guys. Kaya ayan, maraming salamat talaga Lazada. Lazada app. Thank you po. Ayan. Yay! Dadan! So sa partner ko, tulog kasi siya kaya. Pero ganyan siya guys, oh. Pero ano ito? Skip to. May digital siya sa baba. Skip mo daw to. Ay, ano, skip. Ha? Medyo maluwang siya sa akin pero ma-adjust naman ito sa kanya to, pero sa tingin ko mas malaki din ito sa kanya pero pwede naman i-adjust. So ayan, so itong tatlo guys yung na-purchase namin sa napanalunan ko na pag-giveaways ni Lazada. Kaya maraming salamat. Wow, thank you po. Okay, that's all for today guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like, please subscribe, and click the bell button para updated kayo sa aming mga videos. Bye!